Hi! Hello there again mga beshies! Ngayon naman ay magluluto tayo ng binignit. Ito po yung kinakain namin ng mga Bisaya tuwing Biyernes Santo. At huwag po kayong mag-alala kasi madali lang naman siyang gawin. Para lang po siyang kinataang bilo-bilo. Pero meron po siyang mga sangkap na magkaiba. Mga besh, pwede din naman kayong gumawa ng binignit kahit hindi Biyernes Santo or Semana Santa. Pero kami ngang mga Bisaya is pag Biyernes Santo or Semana Santa is hindi talaga a-absent sa aming hapagkainan yung aming binignit. Isa sa pinaka-importanting sangkap ng ating binignit is itong tinatawag naming landang. Ang landang is galing po ito sa boli tree or bori tree. At ito po ang kanyang itsura. Ito naman po ay gabi. Isa din po ito sa mga pinaka-importanting sangkap ng ating binignit. Isa din po ito sa nagpapalapot. Ito naman po ay kamote. Maganda yung kamote na medyo malabo siya and then yung kulay niya is yellow sa loob. Ito naman po ay saging. Nagbibigay din siya ng tamis ng ating binignit. Isa din po sa pinaka-importanting sangkap ng ating binignit is itong ube. Kasi nagbibigay din siya ng kulay ng ating binignit. Kailangan din natin ng sago, yung may iba't ibang kulay para maging colorful yung ating binignit. So ito na po yung ating gabi na nahiwa ko na. Ito naman po yung ating saging, ube na nahiwa ko na rin, landang na nahugasan ko na, sago na nahugasan ko na rin, kamote na nahiwa ko na. Ito naman po ay langka. So isa din po ito sa pinaka-importanting sangkap ng ating binignit kasi siya po yung nagbigay bango ng ating binignit. Instead of vanilla, ito po yung pwede mong gamitin. Gumamit din po ako ng galapong or malagkit rice flour. Pwede rin kayong gumamit ng yung malagkit talaga pero mas madali kasing maluto yung ganito na yung galapong na siya. Ito naman po yung aking kakanggata or unang piga at ito naman po yung pangalawang piga. Mas masarap yung iyong binignit pag ito yung ginagamit mong pangpatamis, muscovado sugar. Ngayon is umpisahan na nating magluto. So ilagay natin yung una yung pangalawang piga ng ating gata. Una nating ilagay yung ating mga matitigas na sangkap like yung ating ube, kamote, tsaka yung ating gabi. Naglagay na rin ako ng muscovado sugar para naman kahit papano while nagpapakulo tayo ng ating matitigas na sangkap is ano na siya, may lasa na siya.
Nagdagdag din ako ng mainit na tubig kasi alam ko na medyo matagal pa itong lumampot. And then take note pala mga besh, pag magdagdag kayo ng tubig, siguraduhin nyo lang na mainit para hindi mag-change yung temperature ng iyong niluluto. Pag kumukulo na, inilagay ko na rin yung ating galapong na inimix ko siya sa konting tubig para hindi siya mamumuo. So, dahan-dahan lang natin ilagay. Ang galapong pala mga besh is isa siya sa magpapalapot ng ating binignit. Next is ilagay na rin natin yung ating landang. So, sa tingin nyo na medyo malapot na po yung ating binignit pero hindi pa po luto yung ating ubi at saka gabi. So, pwede rin po kayo maglagay ulit ng mainit na tubig. Huwag kalimutan na halukayin paminsan-minsan yung ating binignit para hindi didikit sa ating kaldero. Makikita din nyo sa kulay na medyo matigas pa yung ating gabi. After a few minutes, iti-check na naman natin yung ating matitigas na sangkap like yung ating ubi at saka yung ating gabi. Pero ito parang ano na siya, parang malambot na. O see, malambot na po siya. So maghanap na naman po tayo ng gabi. I-check din natin. So ito, gabi po ito. So ayan, malambot na din siya. So ngayon is ilagay na rin natin yung ating colorful na sago. Hinuli ko po siyang nilagay kasi cook na po yung ating sago. And then, i-mix lang natin mabuti hanggang sa magkahiwalay-hiwalay yung ating sago. Next naman is itong ating saging. Hinuli ko rin siya kasi malambot yung ating saging. Hinog na po siya. At ilagay na rin natin yung ating pampabango, yung ating langka. Ilagay na rin natin yung ating kakanggata.
So ayan mga besh, super creamy na po yung ating binignit. Tikman at pag kulang sa tamis, pwede kayong magdagdag ng muscovado sugar. Naglagay rin ako ng konting asin para pambalansin ng lasa. At sadan, ito na po yung ating creamy binignit. It's tikiman time! Sakto lang po yung lasa, hindi po siya masyadong matamis. And then, super creamy po siya as you can see. Tapos malalasahan mo rin yung gata. Favorite ko talaga yung sago, lalo na sa binignit. Ay, sorry mga besh, hindi pala ako nakapag-anyaya sa inyong kumain. Kain-kain tayo mga besh. At may nakalimutan ako, best paired ito. Kung kilala nyo yan, yan ay putpot sa amin. Tawag yan, daing na putpot. Masarap po siya ipari sa binignit. Kahit naman po anong daing, masarap talaga yung tamis at saka yung maalat-alat. Good combination talaga. Ay wala na, ulo na lang yung natira. So ayan mga besh, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye bye, see you on the next video.